Diba, nanayaan mo lang. Plus lang. Talaga kagabi, hindi ako makatulog kasi hindi nagalaw ko. Sobrang sakit niya. Sobra. Dami na siya. Hindi sa line yan nga. Hindi nga kaya ng ano yan. Masakit pa rin. Kakahilot lang kanina. Kahapon. Diba, nanayaan mo lang. Plus lang. Okay. Okay. Lakas ng tunog, no? Ito yung tumutunog. One more. O, pakiramdaman mo daw. Ilakad mo daw. Ayan. Ilakad mo. Iba kasi ang kamay. Iba kasi ang ano. Oh. Pakiramdaman mo. Ha? Okay naman na siya. Okay na siya? Hindi ka kaya kanina? Hindi. Magaling kasi masakit talaga. Oo, ngayon. Okay na. Ano, pagka okay naman na. Okay na? Mamaya, punta akong palengke. Ang galing. Muna magsumba. Sige, lakad ka muna doon. Okay. Alam mo kung ano lang yung mabigat ngayon kasi yung parang nadami kasi yung muscle niya. Kasi okay. eto, nag-clamps kasi ito eh. Oh. Kaya ano, pero yung sakit na ano, Wala na. na. Okay na. Okay naman. Simula nung tumunog kanina. Okay.